deco or malagkit is nakagawa po siya ng 30 po na balot po ng ating inandila or binalay po. 30 pieces po yung nagawa niya. Naglagay po tayo ng 2 tablespoon po na dough po ng ating malagkit dito. Wala pong nailagay po na kung anumang panglasa dito. Yung original lang po na nagiling po na bungkitan. Or bungkitan is yun kasi yung pinakamasarap na malagkit po. Yung circle na white. Thank you. Please subscribe po sa Kusina ni Mayo. Happy Holy Thursday po.